In this video, we're going to show you how to use CSS Flex and Grid Display Properties. To discuss this topic, we have our favorite guest lecturer, Sir Deb. Sir Deb, are you ready? Take it away! Thank you, Sir Maestro. Hello, everyone. So, ngayong araw na ito, pag-aaralan natin yung isa sa mga gamit na gamit na display property ito ay na flex at grid. So, ang flex at grid ay ang madalas na ginagamit ng mga developers, especially web developers, sa pag-align or uh, pagsasayos ng mga contents nila. Like, uh, manu either manually or automatically na i-align yung mga contents depending on the, like, on the size of the device or kung anong, kung saan browser siya nag-run. Like, sa android ba or in a desktop or in a tablet so may iba't ibang size at the same time uh, as much as possible ang mga web developers gusto nilang i-adapt each uh, screen sizes or resolution para madal uh, kahit uh, sinong na uh, kahit sinong may devices with uh, uh, no matter the size ma-access nila yung web page na yun or ang website na yun so Uh, sa ngayon, uh, pag-aaralan muna natin is yung uh, yung mga ginagamit nila upang ma-display or kung paano nila i-layout o i-position ang mga contents nila within the webpage. page. So, ngayon, ang gamit natin is VS Code. Uh, ang isa sa mga ginagamit kong plugin plugin ay yung tinatawag na live server. So, ngayon, uh, let's try adding some, like, containers. And in, within the container, either meron tayong mga child elements. So, container will be our uh, parent element. So, ibig sabihin nun, lahat ng mga child elements will be our content or uh, items na kailangan i-align or i-position within our web browsers. So, so uh lagita ng or each two I guess. Same time like item one. So kapilang natin two like five times two four five. Uh two hi. My bad. Two Three, four, and five. So let's try saving it. Oops. Okay. So yun na yung mga item na yalay natin. Uh, let's just say kailangan natin ng kailangan natin ng konting kulay. Like Lagay natin ang font family niya is like sans serif. So, oh, back. Or rather, lagay na lang natin sa like main container niya. And why are you not changing? Oh. Let's try muna kung nagano yung ay, okay. So, Ah, uh, hindi pa pala natin na import yung ating CSS. <laughs> so, let's try importing muna yung ating CSS para mag malagay natin yung mga style natin or properties na nakaila natin. So, using link. Well, stylesheet. Uh, style sheet. Uh, Style.css. So uh na bas and adding fonts and then let's try uh, our, that container should have a like a width of five hundred PX with a background of within the A code like that so 500px or 800 i guess and then each item within the container will have a height of 50px uh, let's say 1em padding same time, some margin of point two M or fifteen PX. Uh, let's try adding some colors each uh, item. Item one, two. Three, four, and five, and then in here, let's just say item one in the background of uh, I guess three. And then let's just copy two, three, four, five. So ibabahin lang natin ng kulay. And bed. And then let's change the number. three, four, and five. Yun so nakikita natin individual elements. Uh, let's try adding some padding of like 0.5 em, I guess. So nakikita natin sa loob. So by default, technically, uh, as I said sa mga previous uh, tutorials natin, Uh, by default may mga naka-apply ng uh, properties sa ating HTML page. So, yun yung mga tinatawag natin mga default properties. Uh, by using CSS or style sheet, uh, uh ino-override lang natin yung mga properties na naka-define uh, na in our browser. So, technically, like uh, using the width property, ino-override ko lang yung uh, default size which is 100% yung container natin uh, depending on the content so dumidependi siya sa contents yun yung by default though i override it to 800px or pixel and then at the same time uh, lahat ng mga background ng mga uh, elements or almost all elements are white or either transparent next by default Uh, let's try uh, using na uh, subukan na natin gamitin ang tinatawag na display flex or flex display. So ito yung pinakamadali or uh, madalas ring ginagamit ng mga developers kung gusto n'yong ma uh, mabilisang uh, layouting lang ng uh, contents n'yo. Kasi ang display flex ay one direction lamang. So one direction means na isang direction lang yung pupuntahan ng mga contents mo. Like this. So, if you declare flex, like that. So, baba lang natin siya. So, yan. Makikita mo, uh, after saving the style sheet or the display, automatically, inalign niya lahat ng items mo or child, uh, child, elements or yung lahat ng contents mo within the uh, container uh, the div container, inalign niya horizontally. So, uh, every time na mag a tayo dyan, uh, i-align niya yun sa... So, yan. Idadagdag lang niya, idadagdag. Align, align. So, yun na yung ginagawa ng flex. So, kung gusto mong maiba yung, uh, like, may iba yung direction kasi nga one direction either horizontally or vertically lang yung direction ng ating display flex so using the property flex direction oops, mm -hmm, uh and then column mag-iiba na yung direction ng ating ano Uh, ng ating uh, layout. So, ngayon naman, anong nangyari is, inalign niya, inalign in ng uh, flex lahat ng items within the container or lahat ng child elements ng container horizontally, uh, vertically or in the y-axis. So, ito, kung makapansin nyo ito, ito yung madalas na makikita mo, like, in uh, uh, mobile apps like one one direction lang so almost like facebook na uh, scroll down lang tsaka scroll up so yeah, dyan din ginagamit madalas yung mga flex uh flex direction if yung contents or if you want your contents na isa lang yung uh, pupuntahan nila automatically or like ialay na sila on on that specific direction only So, let's try another. Ah, uh, yung tinatawag nilang uh, what if gusto mo namang i-align within that container? Like uh, ngayon uh, try natin palakihin yung like the height R let's say a thousand pixel or I guess masyadong malaki 100 pixel I guess So, kung makikita mo by default nasa taas lang siya. Display ang mga contents and items mo. What if gusto mo siyang uh, like the items nandito siya or nasa center of the axis or horizontal axis. Let's say or sa ngayon gusto mo munang i-center siya uh, vertically or in the y-axis. By using the property justify content and then center. So, yan. Kung makikita mo, uh, nag-move na yung lahat ng items mo center, centered. So, if you add some ano, uh, additional items, lahat sila centered. So, kung makikita mo dyan, uh, palakihin natin ng konti yung ating width, I guess. Uh, yan. So, yan. Lahat sila na center even though mag-add pa ng several items, lahat sila nandoon. Uh the same time, if gusto mo naman na uh, i-align sila uh, horizontally by using the property align items. So, yun. Makikita mo na silang naka-align sa center. So, other than that, bukod sa gusto mo yung align sila sa center, meron pa tayong tinatawag only in flex lang to. Flex start. So, flex start, uh, horizontally, if yung flex yan, uh, in the, hindi, uh, kung imagine na lang nandito yung uh, y-axis and at the same time, nandito yung x-axis. So, ialay niya sa pinaka uh, dulo like literally the start of the axis so if center syempre ialay niya sa center and same same goes pagka flex end ang ginamit mo so ialay naman niya dito sa pinaka dulo, horizontally so if you want vertically naman i-align siya like uh, in by default uh, sa pinakataas siya like flex start So nasa pinakataas siya. Like this. Uh, balik natin siya sa na center. So nasa pinakataas siya. If uh, gusto niyo naman sa pinaka-bottom siya, just use flex-end. Tingnan so nyan. So what uh what if pagka uh, uh, ang flex direction mo naman is uh, the column. Like, uh, naka-align siya vertically. Just like that. So, paano yan? Uh, kasi pag ginamit mo na yung uh, justify content, and then center, ito na nangyari. So, nung default na uh, flex direction ng ating flex, ang by using the justify content inalign horizontally yung mga items ngayon nung naging flex yung flex direction mo is naging column na inalign uh, using the justify content property uh, lahat ng items mo na align uh, vertically or in the y axis so yun yung pinagkaiba pagka gumamit ka nang uh, other flex direction than row so by default kasi ang flex is using the row flex direction. Ayan. So, nung gumamit tayo ng justify content sa uh, flex direction na row, uh, in-align niya yung mga items horizontally or in the x-axis. Pero nung ilagay na natin siya sa column, or pinalta natin yung flex direction to column, in-align na naman niya ang uh, items in the y-axis or vertically. So, kung uh, nabaliktad yung, uh, yung direction ng justify content pagka gumamitan ng column, same as goes with the align items. So yun in-align naman niya yung items in the center. So, same goes, pagka uh, ginawa nyo yung flex start, ipupunta nyo sa pinakata. or <coughs> i-align naman nyo sa pinaka left side or leftmost, kasi di ba kanina nga just like I said, na baliktad ang uh, functionality between justify content and align items pagka ang flex direction mo is naging column na. So, yun la yung basic na uh, properties na ginagamit na or commonly used sa flex or sa flex, uh, display flex. So, next, uh, susunod so naman nating property ay yung tinatawag naman nating uh, display grid. So, eh uh, i-reset uh, lang natin ng konti ang ating display. Uh, tanggalin natin ang display flex and... So, binalik lang natin sa kanina. So, try natin dito ilagay. That container. Display grid So ito naman uh, kung may kita nyo Alright guys may nag above So, yan. <clears throat> so in display grid naman natin ngayon ay ah uh, pwede nating masabi na ang flex or using flex or display flex, automatically i-align niya lahat ng items in one direction, like in vertically or horizontally. In display grid, uh, meron tayong tinatawag na like columns and rows. So, kung familiar na kayo sa table element in HTML, so halos ganito yung magiging concept dito sa display grid. There will be column, uh, Classified as column and rows while aligning the uh, items or the different contents or children elements of the container or the parent element. So, una natin gagamitin na property in the display uh, grid, available in the display grid uh, functions and uh, features is called the grid uh, template columns. So dito sa, uh, sa grid template columns ilalagay natin like uh, uh, sizes of columns at the same time kung ilang column yung gagamitin natin. So paano yan? Like uh, let's say I want two columns. Like uh two, and those two columns have a size of 200 pixels. Uh pixels both. So like uh, 200 pixels and then 200 pixels both. So yan. Kung makikita mo ngayon, ang ating uh, automatically inalign dahil wala naman tayong assignment ngayon like item 1 supposed to be there uh, supposed to be in the row 1, 2 or 3 or such. So technically uh, using the uh, by using the grid template columns or and the display grid property inalay na ng display grid ang lahat ng items natin depending on how many uh columns we have or we have declared in the grid template columns like if mag-add pa tayo ng another column magiging three column na siya and then two rows so yung row technically uh, automatic siya na gagawa uh next how about the uh Let's say, um, let's try customizing our, ano. So, magilang natin min height niya is like 100 pixels, something like that. So, uh, kung makikita nyo ngayon na parang or not parang, like literally, naka-automatic yung size yung uh, ng ating rows. And at the same time, automatically na ano uh, yung mga rows natin. So, kung makikita mo dito sa template column natin, in-specify natin each and uh, each column with uh, the preferred size or yung gusto nating size for each column. Like, gusto. Uh, another, another property na gagamit natin is called the grid template rows. So, as you guessed, just like in uh, this uh grid template columns dito naman natin specify yung mga column sizes or yung preferred sizes natin ng mga rows or each rows and at the same time uh how many rows though automatically nagke-create din ng row yung uh ang grid uh, property natin like if we say gusto natin na 50px lang dito rows So, yan. 50px. Or, nakahan natin kasi yun. Like, 200. Or, I guess, that's, that's too much. I guess, px. So, yan. 100px each. Uh, nagkaganyan na sila dahil sa nilagay natin na uh, margin so if tanggalin man natin siya. So in medyan ah uh, like in each table ah uh, sa mga kung napansin uh, nyo like in the other tables meron like gap dito and such. Kung gusto mo rin maglagay ng gap, especially in so applicable din to in using the flex ah uh, display. So by using gap like 1em So, kung makikita mo, magkakaroon na ng gap dito. So, yan. Makikita nyo 1 a. m 1 a. m If, nakahin ba natin ng 2 a. m so, makikita nyo 2 a. m na, or, iyan na yung magiging uh, gap size, or mar we could say like margin size ng each of the columns and rows. So, yan. Uh, automatically, as I said last time, every time na mag-add tayo ng another, anong uh, content sa display grid, automatically, yan na yung magiging position niya. So, bakit lumiliit? Kasi yung sinay, ah, uh, yung nilagay nating property ng bawat item is which is yung inassign natin in each div item the item class na ito yung reference nila which possess the 100 p min mean height. Ibig sabihin, ito na yung pinakamaliit na dapat na maging height nitong item na to, which is 100 px. So, yun, uh, like preferred na mean height. Yun yung sinasabi natin preferred na mean height ng each of the item. So, if lakihan man natin, uh, or liitan pa natin to, pwede pa siyang lumit. Like, uh, we can allow that these items can be uh, can be as small as 50px or 50 pixel so that is our item so balik na natin sa ano so paano pagka height lang yung ginamit ko it will be constant so yun na yung magiging height lang talaga like the max height of it is like 50px lang talaga. Iyon yung sinasabi mo. Though if min height, yun yung pinakamalit niya, at the same time, it will grow depending on the parent or the uh, layout thing within the parent element. So, naitan natin ng konti yung ating gap. So, that is the margin on each side. Uh, at the same time, we could uh, the other one that we could use is called the grid template areas so dito uh, either medyo maging complex or mas madali nyo itong maintindihan main uh, grid template areas are for uh, naming areas so what do you mean by naming areas let's say Uh, we want item one here, and item one. We want uh, or item one two, and then we want to share uh, item two, and then item three. Uh, and then an item four, and then let's say we want. going to be item 5. So, yun, kung makikita mo, wala pa naman uh, nangyayari or wala pang na-apply na CSS or such. Though, para ma uh, para ma-assign natin itong mga pangalan na to, like item 1, item 2, 3, 4, and so on, we just have to uh, the, uh, assign it to each of the items. So, if like in item 1, let's say Uh, grid er using the grid area property and then the value. So let's just two, three, four, five, two, three, four, and five. Same time. 'yun. So kung makikita mo, uh depending sa ginawa nating layout, as you can see yung uh, last time dine-clear natin ang mga preferred size natin ng each of the columns. So dito naman sa template uh after natin ma-declare yung uh, sizes ng columns natin, automatically uh nilayout na yon ng grid natin kanina. But by using grid template areas, you can name each of the column and at the same time the row kung alin yon kung alin lang yung a uh, mapupunta doon or kung alin yung ipoposition na item mo doon. So just like nang kung anong ginawa natin dito, yung uh, lahat a uh, yung item 1, po-position At the same time, nag-span siya or like tinake over niya yung from column 1 to column 3. Just like what i, what we specified here in the template areas, so kung mo rin that the other items such as two, three, and two, three, and four, inalay natin siya here in the bot uh, at the middle or in the second row. So if ever na a Itas natin yung second row kanina which is dito 34 mag-update rin siya na lahat ng item natin from 234 dito ilagay. So what if gusto mo naman yung item 1 nasa uh, nasa item 2 and then nasa item 1. So nag na siya ng position. The item 1 nandoon na siya sa may kuasa na position si item 2 and then si item 2 nakaposition na siya kung nasaan si item 1 so by so by using grid compared to uh, sa flex na kaninang uh, na ipakita ko sa inyo uh, ang flex i-align ia niya automatically lahat so you just have to specify which direction to choose or which to align like horizontally ba or vertically, patayo ba, pahiga. So, uh, in grid naman, either you want uh, to specify only the column sizes, the, yung grid na yung bahala para i-align each item. do kung paano ang pagkakasunod-sunod nila dito sa from top to bottom, dito sa pagkakadeclare nila dito sa, sa index, ganun yung magiging uh, like positioning and uh, pag, or yung sequence ng mga items mo though unlike in flex na from top to bottom na kung ganun lang yung uh, alignment ng mga items mo susundin ni flex yan and wala ka nang magagawin and such though in grid uh, you can manually lay out or manually position your items in each row or column So yun lang yung uh, main na pinagkaiba ng display and grid. Uh ah, the, the flex and the grid. Uh, you have you have the flexibility with using flex but in grid or in flex is automatic kumbaga and in grid manual. So you have full control on over your layout and at the same time over your items. So, kahit na hindi sila magkasunod, like the ang nauuna natin dineclare sa index HTML natin is yung mga item from item 1 to 2, 2, 3, 4, 5 respectively. Though by using grid, uh, we can jumble or uh, we can randomize the position or pagpalit-palit switch position kahit hindi ganun uh, yung naging uh, sequence ng declaration nila in the index html structure so balik lang natin ng item 1 item 2 So, yun, uh, let's try to use again the try natin gamitin So, alimbawa, uh, there's another function. So, additional function lang to. Pwede mo rin magamit in AD. In any, uh, property, I guess. Kung, ang gagamitin nyo is like, ah, uh, kung makapansin mo dito is, uh, dalawang beses ko dineclare yung 200px, uh, para sa mga column na to. So there is another function in ano in CSS. So additional features features sa CSS para hindi ka na mahirapan na like ah uh, ikakap mo ulit yung 200 px ah uh, copy mo ulit yung 200 px dito sa abila kasi gusto mo na 3 column with 200 pixel, pixel each. Though uh, medyo pagka humaba yan, edi mahirap-hirap na i-handle yan like manually i-edit mo siya isa-isa each column. So, there is another function here in CSS called the repeat. So, may dalawang parameters lang ang repeat natin or repeat, repeat function in CSS. Uh, the first parameter ay yung kung ilang beses i-repeat ang isang certain value or certain uh, size. Let's say I want 3 3 times na i-repeat to. and then separated by comma and then yung second parameter will be the size ng uh, gusto mong 80 uh, here in this property so I, i guess sabihin ko gusto ko ng 200 pixel so 3 times declare 200 pixel here in the grid template columns property so kumita mo 3 columns na siya na 200 px what if gusto mong baguhin like 50 px lang So yan, kung makikita mo, lahat sila nagbago or hindi mo na kailangan manually edit isa-isa each column to make it uh, uniform in sizes. So, kung meron kang redundant na mga uh, like sunod-sunod naman na magkakasunod uh, sunod-sunod sila na size uh, sunod-sunod na columns which which have equal sizes. So, gamitin mo na lang yung refit na function para ma uh, maayos sila or ma handle in a easier way. So next style. Um So, next, tayo. Um, so ang next natin is like uh the same shanong sa text area natin though rather than naming uh, we we'll, we are going to use the uh, numbers for uh, position uh for positioning our items within our grid columns and rows so let's say ah balik natin yung last time kung kanina ginamit natin is um let's say we want some at least two here 100px and 100 So ito mas medyo complex to kaysa ke doon sa uh, grid template areas natin. So dito naman uh, manually i-i-assign natin yung columns and such. So let's say uh ang syntax is 1 dash or 3. Yeah, so 3 columns yung meron tayo ngayon. So if we save it or one, two, and three. So if lagay natin is negative one, it take over niya yung negative one. So what by means of negative one? Negative one is uh, siya sabi mo lang dito. Select niya yung pinaka last na element or last na column rather. Kasi, di ba, ngayon, we have 2 100px. So, equivalent siya sa like 100px. 100px. So, pag 3 line yung nilagay natin, let's say, the, uh, this is the column 1, start column 1, and ending of column 1 do this will be the column uh column one column two and then column three This start so start pa lang yun ng column three if gusto mo yung like ispan siya hanggang sa pinakahuling column ah uh, I-assign mo siya as column negative 1. So, kung nai-dito kayo with this, uh, column bakit column 1 column 3 nakaagad to so kung makikita mo dito sa baba as you can see uh wa, ang column natin is tatlong column though ang pagbibilang ni grid sa this or display grid is by lines or like lines yung column niya in here makikita mo 1 2 3 or sorry if add pa tayo ng isang item dito make another item like that Then, let's try to fix the size. Like, iisa na lang sila ng size para. So, makikita mo dito. Oops. So, kahit pa tanggalin natin yung isang size. So, kung makikita mo dito, uh, technically, nak uh, nag-span na yung ating item 1, yung inassign na natin ng grid column, which says that ito yung magiging column start, ito yung mag, dito siya magtatapos sa column na to. So, yun yung syntax ng grid column. Ito yung simula, yung nasa una uh, in the left side of the uh, forward slash. And in the right side ng forward forward slash is the ending or kung saan magtatapos yung pag-span niya or kung hanggang saan lang yung sakop ng item 1 na class na to. Which is, ito yung one, Nandito yung column 1. Nandito yung column 2. Which is naabot na niya. And then, gusto ko siya magtapos in column 3. So, here is column 3. So, if gusto mong magtapos siya sa pinakahuli, this, is, this will be the column 4. So, if gusto kong ispan siya like lahat bong top element, I would say column 4. So, yan. Uh, tinake na niya yung 1, 2, 3, and 4th fourth or last column so rather than saying four I could say one like kung meron tayong uh, several uh, several columns like twelve columns perhaps or such so gagamitin natin pwede rin natin gamitin yung uh, negative one or my hyphen one saying that uh, uh, span this item uh, in a column Uh, hanggang doon sa pinakahuling column. So, finish natin i-assign yung ibang column like item 2. Or copy na lang natin ito. 2, 3, 4, and 5. Sa 2. So, gusto naman natin sa 2 eh. Or Uh, gusto lang natin mag-cope uh, another call uh, isabay na rin pala natin ngayon yung uh, which is assignment naman for row so as you guess it na kung ang pag-assign sa item use in what particular column ito naman ay kung sang row siya ilalagay So, uh, try natin ilagay na lang to dito sa item 2 natin. Grid row. So, gusto natin i-assign siya sa second row. So, kinop up nya lahat kasi dahil dito sa column 1. So, kung gusto mong 1 lang. So, makikita mo 1 lang yung ano niya. So, if gusto mong mag-span siya up to the second column. Lagay mo lang 1 to 2 or 1 to 3. Kasi by default pala, uh if 1 lang or 1 to 2, they are the same kasi uh nag-start siya sa 1, tapos siya sa 2. So yun yung default. So, kung gusto mo mag-span siya ng uh dalawang columns, you would uh write 3. Next uh like gusto mo naman yung item 3 4 and 5 what if gusto mo naman yung item item 3 mo nasa pinakababa or like footer uh let's say, ang isipin na uh, let's just imagine na ang ating magiging uh rows lang is 1 2 and 3 so 3 3 rows lang yung gagawin natin so we could say or I guess four, four rows. Grid row. So, lagay ko lang dito is four. And then, lagay lang natin dito kay green draw 3 green draw So yan, uh, kung makapansin nyo dito, uh, medyo uh, may mali tayo kasi as you can see item 5 na yung nakala nakalagay dito, doon nawawala yung 4 natin. Technically, uh, dahil parehas yung grid column natin is, yung 4 is grid column in 1. So nasa same column sila, ibig sabihin yung item 4 is under the item 5. So if gusto kong ilabas yung item 4 or 5, either assign ko sila sa kabilang, ay uh, kabilang column. So, yun. Nakita natin yung item 1, 2, 3, and 4. So, ito pa yung isa sa ginagamit na manual positioning ng each items ng grid. If hindi o if hindi nyo type yung uh, pagpapangalan sa each element or each position, though, mas, mas madali or mas magandang gamitin yon knowing that uh, like gusto mong ilagay ito sa heading, sa footer, and such. So, let's try it. So, what if may, uh, like, ang uh, ating mga andito is, yung ating will be nabili heading. Rename content. side content and then the footer so kahit okay, tanggalin natin yung five so ayan meron tayo dyan at uh, tanggalin natin yung five and then let's try re-adding yung uh, gawin na natin 200 pixels each each column and then assign natin yung grid template areas again so in our let's say in our first row gusto natin head head and head in our second row uh, we want the main content only in two columns, mag-span siya sa two columns, and then the side content dito. And then, same as the head, gusto ko rin yung footer, foot and foot, sa span siya sa pinakababa. So, to assign it, grid area head. green area of um, main and then grid area of side and then grid uh, area of um, foot cyaan so, so ito yung madalas nyo makita sa mga blogs and such sa mga uh, especially in YouTube uh, in YouTube or Facebook sa mga nakikita niyo mga big tech companies natin uh, may similarity sila or you could say na gumamit sila ng grid display for uh, manually positioning the different items or elements within a certain container. Just katulad na nakikita nyo ngayon, like uh, na-assign ko we, lahat ng mga items or lahat ng dapat na nasa heading nasa head cha. And then the main content which is technically or commonly nasa ana siya lagi um nasa center or nasa middle ng between each column or between between the two rows, the first row and the third row. At the same time, pag minsan nakikita niyo yung mga ads and such na or I guess the table of contents yun yung side content ng mga vlog and such. At the same, uh, sa pinakahuli, uh, makikita may mo yung mga footer, like the owner of the website, the blog, the author, and then the copyright, copyright or other additional information about the website. So, that are the fundamentals and also the difference between grid And flex. So, if ever man na uh, uh, like, ma-curious kayo if, pwede bang gamitin ang grid and flex at the same time? Yes, pwede gamitin ang grid and flex uh, at the same time. So, uh, let's try to make an example like here in main content, let's say in main content we have several uh, items like um let's say a div with contents content uh, uh content one i guess uh, with a lorem let's say so lorem is uh so pag generate lang to ng random textes or data or words i guess uh, so yun uh, just add like several contents Hmm. Content 1, Content 2, Content 3, and so entry number And then let's add the content class. So I guess I want to that content, or I guess yung content lang which just a height of 50px Uh-huh. so main jo malate 50px let's try uh, 200px or wait okay 200px uh, let's try to add some I guess border para makita natin yung solid block or red uh, so I guess masyadong malaki din yung so yan. Uh, let's say gusto mong i-gamitin yung display flex here in our main content. So, yung main con main content natin is in item 2. So, let's try adding item 2 the display flex property. So, yun. Kung makikita mo, uh, nagamit natin yung display flex property at the same time, yung parent element So, walang epekto yun sa parent element kasi the main content or the item to is just an a child element of uh, the container element which is the uh, the parent element itself. So, the, uh, the child element itself can have child. So, itong item 2 na to is also a container, can be a container of several contents or items or uh, child elements. Kaya pwede rin natin magamit yung mga uh, flex properties available in the display. Flex, like this. Ayan. Kung may kita mo na yung uh, display flex natin, pwede rin natin gamitan like sinabi ko last time na just a gap. So, yan. Alagay rin natin. If we were to uh, like <clears throat> justify content then uh, lakhan lang natin ng konti yung sa part ng I guess 300px so if ilalagay natin yung ay di flex start if yung gana siya or dahil medyo masikip kaya hindi rin siya uh, na align lang siya horizontally or naka center na siya yung align so if ilagay rin natin ganyan So, yung ginagamit natin kanina sa display flex, like justify items and align items, ah uh, meron din yun dito sa grid or applicable siya, depende sa sizes ng devices natin. So, at the moment, hindi siya nagana kasi ah uh, just like yung kanina natin is ah uh, wala tayong heading kanina inside content and footer and such. Sa pag-discuss sa flex Uh, display kanina. So that is all yung between uh the fundamental uh, knowledge or ideas about the grid and the flex. So nasa sa, nasa developer na 'yon or depends on the developer kung paano na niya i-handle yung mga features na i offer ng flex at at the same time na offer ng grid. So just Katatang sinabi ko, pwede mong magamit pa rin yung mga flex uh, within the grid. At the same time, if gusto mo namang, uh, though madalas na ginagawa ng mga developers is using grid, and uh, within the grid, may mga flex uh, displays on each child elements. So, uh, hindi naman masyadong applicable yung like the parent container or the overall parent container will be the flex and then yung mga child elements niya is yung grid. So, though depend pa rin yun sa'yo if how you want your content to be uh, positioned in your web pages. So, I hope you learned a lot and magamit nyo tong mga uh, pinagkaiba ng mga idea ng mga grid uh, using grid And using this uh, display flex, so in lang kailangan tandaan that flex uh, position your items, child elements, contents automatically in one direction, by a uh, uh, horizontally or vert vertically only. While grid uh, helps you, or I guess you have to manually input. all the like the sizes of the columns the areas at the same time if hindi ka masyadong uh, fan of using the grid column columns and the grid sta uh, the grid rows so you would uh, use i guess the template areas para mas madaling ma visualize uh, dito dapat yung head dito dapat yung main and dito dapat yung mga side contents. So, if you want na like empty element dito, you just put period and dito lang siya. So, nandito lang yung side content kasi wala siyang ibang pupuntahan na columns or search or walang nakalagay na side uh, area, side named area dito sa uh, grid template areas natin. So, yun lang tutorial natin sa araw na ito. And, thank you. So we are done. Thank you very much, Sir Dev, for another very informative tutorial session on HTML CSS. So kung nagustuhan nyo at natuto kayo sa video na to, baka naman pwedeng pe makahiling sa inyo ng isang subscribe or palike yung video or paklik ng notification bell button. Palakasin natin tong channel na to para nang sa ganun ay eh, makapag-upload pa kami ng maraming videos Marami pa kayong matutunan about HTML, CSS. Paki-check na rin yung aking iba pang video no sa mga programming languages. Thank you for watching.